Bakal na bakal siya. So, Oh, bigot eh, nabuhat nga ni Clark lahat yan eh. love ko ko na. Siya nga nagbuhat niya, tignan mo. Tumawag si Jeff, di niya ma-absorb. Di niya ma-absorb yung sinasabi ni Jeff. It should have been you. Another time, another place, I just know you could have been the one who made me feel home. What a crime and what a shame to let go. Ooh, it should have been you. Another time, another place, I just know you could have been the one who made me feel at home. What a crime and what a shame to let you go. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. Hi guys! Good morning guys! So today, pumunta kami sa Bunnings kaninang umaga and binilhan namin si Clark ng swing set. I'm not sure kung kasya sa backyard. So, I'm gonna show you guys. Ito siya. Ayun o. Ay, bubo kami ng swing. Yeah. Nabili namin sa bahay. Ay, Oh, na. yeah, sige. Ay, mahulog ka dyan. Clark! Baba na, Oh, baba. baba. Nagpabili kasi si Clark eh. Gusto niya daw ng swing. Yari, daming screw. Puro screw. Paano? Tulog ka ng tulog. Puan. Ito yung swing. Mismong swing. Another swing. Yeah, King Daddy. So, binuksan ko na yung malaking box. Grabe, ang bigat sobra. Ang una kong hinanap yung brochure kung paano buuin. Grabe, walang manual. Wala akong manual na nakita. Nope. Paano ko bubuuin to? Pala isipan, sobrang daming screw pa naman nakasama. Yari. Baka meron. Naghahanapin, wala eh. So, ito yung itsura niya. Ganyan. Nahanap ko yung manual niya. Hindi ko mahanap yung manual niya. Baka naipit lang sa ilalim. So, let's see how it goes. Yo, nakita na. Nakita na ni Mami yung manual. Nakalabas yung manual. Naka-separate sa box. Ewan ko kung sino naggalaw. Weird. Wala sa loob ng box. Nope. Nasa labas ng box. So, buuin na natin, alright? Yun. Biglang lumamig. So, nag-hoodie muna ako, nag-jacket muna ako. Biglang lumamig eh. Alam mo naman, sakitin. Sakitin ako. Sa aming tatlo, ako yung pinaka-sakitin. Kaya, bawal malamigan. Ipapakita ko sa inyo guys. Wait na, proud na proud. Yung bell pepper ko. Lumaki na siya. Sa wakas, lumaki na yung bell pepper ko. Ay, dahan. Sana bumunga yung bell pepper ko. And then, meron pa ako spring onion saka garlic. Ito siya guys.
Grabe, ang daming screw, oh. Sobra. Bigat. Bakal na bakal siya, sobra. So, bigot eh. Nabuhat nga ni Clark lahat yan eh. Wow, grabe ka lang. Siya nga nagbuhat niya. Tignan mo. Binuhat niya lahat yan dyan. Grabe. Sumakit likod ko doon. Sumakit yung likod ko, grabe kakaubo. Bakit siya ulit? Ikot mo sa kakao ko. Tumatanda na. Hirap maging 30? Sakit yung likod ko. 30 na. 13, 30. 30. Next year pa ako matatapos dito. Visit. Ano na, alas 7 na. Tulog ka kasi ng tulog. Sarap na tulog. Grabe. Binawi ko lahat ng tulog ko eh. Puyat lagi eh. Pinupuyat ako niyan. Ako pa lang mukha. Nang pupuyat lagi. Ako pa lang mukha. Visit. Naniniwala. So, nilagay na namin yung left side na ano na, mga long legs niya. So, ito naman yung para sa right side. Alright. So, medyo patapos na yata ako. After 2 weeks, medyo patapos na ako. So, nakabit ko na yung dalawa niyang swing. Yan, yung dalawa niyang swing. Tapos meron pa ditong parang ano eh, nakasabit, parang siso. Ganito yung itsura niya, oh. Ito yung hindi ko pa nakakabit. So, yan, nakasabit siya doon. So, ikabit na natin siya. Konti pa. Malapit na matapos. Mga 1 week na lang, matatapos na ako. Yun, nagbabalik. Grabe, naabot kami ng gabi. Kaka-assemble. Tuloy na lang namin bukas. Lumalamig na yung gabi na. Sobrang dilim na sa labas. So far, ito yung itsura nyo. Ayan. Not sure kung makikita nyo yan. Ito yung itsura niya. Hindi pa tapos yan. Hi guys! So, pakain na siya ng dinner. Ginabi na siya sa swing niya. Ginabi. 2 hours. Sandwich ang dinner namin ngayon. Kain tayo. Pero ni sandwich siya ka salami sandwich. Ay, napakita mo. No rice, sandwich lang. Hindi. May rice kami. Hindi ko lang alam kung anong yung uulam namin. Since pa-expire na yung sandwich niya. Ubusin na lang namin. Pinost ko na lang. Char, de joke lang. Baliw! Tumawag si Jeff. Di niya ma-absorb. Di niya ma-absorb yung sinasabi ni Jeff. Nai-stress siya dun sa swing. Stress siya dun sa swing. Hindi niya ma-absorb yung sinasabi nila Jeff. Ayan. Bukas na lang ulit. Tuloy namin yung vlog na to. Bukas na lang ulit para may light. Madilim na. Madilim na kasi. So, maybe continue na lang namin tomorrow. We'll see you guys tomorrow. Bye!